Ang halamang ito ay tinatawag na common purslane. Dito sa atin, kilala ito bilang gulasiman. Makikita ito kahit saan, sa garden, sa damuhan, at kahit sa mga bitak ng semento. Madalas ay tinatapak-tapakan lang ito at hindi pinapansin. Pero alam nyo ba, sa ilang bansa, marami ang itinuturing itong mahalaga. Sagana raw kasi ito sa sustansya. Mas healthy pa nga raw ito kaysa sa ilang gulay. Kaya naman marami ang kumakain nito kahit raw o hilaw. Pwede rin itong lutuin bilang ulam o isahog sa iba't ibang putahe. Ang common purslane o Portulaca oleracea ay isang halamang damo na may makatas na dahon at tangkay. Kilala rin ito sa iba't ibang pangalan, gaya ng little hogweed, wild portulaca, parsley at sa France ay porpea, habang sa Mexico naman ay verdulaga. Dito sa Pilipinas, kilala natin ito bilang gulasiman. Bagamat pinaniniwala ang nagmula sa North Africa, Middle East at Indian subcontinent, nakarating na ang halamang ito sa North America bago pa ang 1492 at sa Europe noong late 16th century. Sa katunayan, mahigit 4,000 years na itong itinatanim para sa layuning pangkalusugan at nutrisyon at hanggang ngayon ay patuloy pa ring itinatanim sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala, kilala rin ang common purslane sa mabilis nitong pagtubo. Depende sa moisture sa paligid, maaaring gumapang lang ito sa lupa o lumaki ng ilang inches pataas. Kaya nitong mabuhay sa halos kahit anong uri ng lupa, mula sa organic soil hanggang sa heavy clay. At kaya ring tumagal sa tag-init at kahit sa tagtuyot basta't nadidiligan ng maayos. Bukod pa rito, self-fertile rin ang common purslane. Kaya nilang mag-self-pollinate. Ibig sabihin, kaya nitong dumami kahit walang tulong ng pollinator tulad ng bubuyog o ibon. Kaya halos lahat ng bulaklak ng common purslane ay nakakapag-produce ng mga buto na siyang nare-release sa lupa kapag mature na. Medyo maasim-asim at maalat ang lasa ng mga tangkay, dahon at bulaklak nito. Perfect bilang dagdag lasa sa mga ulam. Dahil dito ginagamit ito sa salad, sabaw, nilaga, tomato sauce at marami pang iba. Maging ang mga buto nito ay nakakain din. Pero higit sa lasa, siksik sa sustansya ang hatid ng common purslane. Mataas ito sa omega-3 fatty acids, isang uri ng healthy fat na karaniwang matatagpuan sa isda at hindi kayang likain ng ating katawan. Bukod pa rito, sagana rin ito sa vitamin A at vitamin C, calcium, iron, magnesium, potassium at antioxidants na tumutulong labanan ang free radicals sa katawan. Ang free radicals ay mga compound na kapag lumabi sa katawan ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga cell at iba't ibang sakit gaya ng diabetes, heart disease at cancer. Bukod rito, ginagamit din ang common purslane bilang gamot at karaniwang ipinapahid sa balat na may paso. Gayunpaman, dapat tandaan na mataas din ang common purslane sa oxalic acid, isang natural na compound na matatagpuan sa green leafy vegetables. At kapag nasobrahan, maaari itong magdulot ng masamang epekto sa kalusugan, lalo na sa mga taong may panganib na magkaroon ng kidney stones. At paalala lamang po, kailangang maging maingat sa pagkilala sa common purslane dahil madalas itong mapagkamalan bilang spotted spurge, isang uri ng halamang damo na tumutubo rin sa mga bakuran at semento sa sidewalk. Minsan pa nga ang dalawang ito ay magkatabi na tumutubo. Ang common purslane ay ligtas kainin habang ang spotted spurge ay nakalalason, kaya dapat tiyaking tama ang nakuhang halaman bago kainin. Ayon sa aming research, ang spotted spurge ay madalas meron pong dark purplish marking o red spots sa gitna ng kanyang dahon. Samantalang ang common purslane naman ay kulay green lahat ang kanyang dahon. Mabuhok din ang tangkay ng spotted spurge, samantalang ang common purslane ay smooth. At kapag pinutol ang tangkay, ang spotted spurge ay naglalabas ng puting katas na parang gatas. Samantalang ang common purslane ay clear at watery ang inilalabas na katas. Sa kabuuan, ang common purslane ay higit pa sa isang karaniwang damo. Isa itong multi-purpose na halaman, masustansya, maraming gamit at talagang kapaki-pakinabang sa iba't ibang aspeto ng buhay. Mula
Mula sa pagkain, tradisyonal na medisina hanggang sa pakinabang sa mga hayop, ang common purslane ay patunay na minsan kahit ang halamang akala mo'y walang silbi, yun pa pala ang may malaking ambag. Kayo mga kaasam, nakatikim na ba kayo ng common purslane? This is Ate O from O Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!